Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys! It's Chin and... Hi guys! It's Chin. Okay, dapat lang. Hi guys! It's Chin and welcome back to my YouTube channel. For today's video, may gagawin tayong tipid recipe or affordable recipe dito sa channel ko. At ang lulutuin ngayon ay... At ang lulutuin natin ngayon ay adobong tinapa. Ayan, sobrang sarap nitong adobong tinapa, guys. At, ayan, nung niluto ko to, naging 2 days naming ulam yung adobong tinapa. Diba, Jun? So, ayan. At ngayon, i-share ko sa inyo kung paano ko yun niluto. Ayan. So, without any further ado, let's start! Ito yung mga ingredients na kailangan natin. Tinapa, garlic, onion, sitaw, soy sauce, suka, at black pepper. Kailangan rin natin ng kaunting asin at cooking oil. Guys, tapos na tayo magluto ng adobong tinapa with sitaw. Ayan, sobrang sarap. Ayan, nakakatakam. Gusto ko uling magluto. Ayan. So, sana nag-enjoy kayo dito sa vlog na to at try nyo na rin lutuin to sa bahay nyo kasi sobrang sarap. Ayan. Ang kulit. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. Kung nag-enjoy kayo sa vlog na to, don't forget to give this a thumbs up. Subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa ating mga upcoming videos. And of course, don't forget to spread love, not hate. Bye!
Bye!